Good morning. Magandang umaga po mga news streamer. Welcome po dito sa ating Monday edition ng CLTV 36 News Stream. Opo, ako po ang inyong lingkod, news streamer Justin Dizon. Kayo po ay nakatutok dito pa rin sa CLTV 36. Araw ho ng Lunes ngayon, December 2, 2024. Kumusta ho kayo? Ayan na, nandito na ho tayo sa huling buwan ng taong 2024. Abay, pagkabilis-bilis Ayan, parang kailan lang mga kabalen, tayo ho ay nagdiriwang ng bagong taon ng Valentine's Day. At nung buwan ng Marso, itong Abril, itong Holy Week at syempre pagkabilis-bilis at eto ho nasa buwan na naman tayo ng Disyembre. Marami hong mga balita, mga kaganapan, iba't iba, kabilaan ho, lalong-lalo na ngayon. Busy ho dito sa Christmas capital of the Philippines, dito po sa San Fernando, Pampanga. At syempre, sa ibang mga bahagi rin ng lalawigan, Kapampangan. Sa mga oras na ito, mga kabayan, bago ko ibigay sa inyo yung mga latest update, kaugnay ho ng mga kaganapan, lalong-lalo na yung mga highlights din ng ating weekend. Silipin muna ho natin yung magiging lagay ng panahon mula po sa DOST Pag-asa. Magandang umaga sa ating lahat. Ngayon ay December 2, 2024 at narito ang update ukol sa maging lagay ng panahon sa susunod na 24 oras. May kita natin ngayon dito sa ating satellite animation itong mga kaulapan sa silangan ng Southern Luzon na dulot ng shear line. So ang shear line po, ito yung banggaan ng mainit na hangin mula sa dagat Pasipiko o yung tinatawag natin na easterlies at ng malamig na hangin mula sa hilagang silangan o ito yung northeast monsoon natin o amihan. At ngayong araw nga po, yung shear line pa rin yung patuloy na magdudulot ng mga pag-ulan dito sa may silangan ng Luzon maging ilang bahagi pa ng Southern Luzon. So patuloy pong pag-iingat para sa ating mga kababayan sa banta pa rin ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Samantala, ang northeast monsoon o amihan naman ay nakakaapekto pa rin dito sa nalalabing bahagi pa ng Luzon kung saan dala pa rin ito yung malamig na panahon at yung maulap na kalangitan na may mga kasamang pag-ulan sa malaking bahagi ng Northern Luzon. At sa kasalukuyan po, wala tayong minomonitor or namamataan pa na low pressure area or bagyo na maaari makaapekto dito sa ating bansa. At sa mga susunod na araw ay yung shear line pa rin yung patuloy na magdudulot ng mga pag-ulan, lalong-lalo na dito sa may silangang bahagi ng Northern at Central Luzon. So muli po, patuloy na pag-iingat para sa ating mga kababayan dyan sa posibilidad ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. At dulot nga po ng shear line ngayong araw, meron pa ring mararanasan na heavy to intense na mga pag-ulan dito sa bahagi ng Quezon. Samantala, moderate to heavy naman yung mga pag-ulan na mararanasan natin dito sa Isabela, Aurora, Laguna, sa bahagi ng Oriental Mindoro, Palawan, Marinduque, sa bahagi ng Romblon, Camarines Norte, Camarines Sur, at sa area din ng Catanduanes. And throughout this day po, itong mga ilang areas sa Southern Luzon is mababawasan na po yung mga pag-ulan na mararanasan nila. Ngunit ito namang silangang bahagi ng Luzon is meron pa rin po tayong mga malalakas na pag-ulan na mararanasan. So patuloy pa rin pong pag-iingat para sa ating mga kababayan dyan. Samantala bukas naman po, moderate to heavy na mga pagulan pa rin yung mararanasan dito sa bahagi ng Cagayan, Isabela, Aurora at Quezon. And by Wednesday naman or sa Miyerkules ay meron pa rin po tayong mararanasan ng mga moderate to heavy na pagulan dito sa Cagayan at sa bahagi din ng Isabela. So muli po, pag-iingat pa rin para sa ating mga kababayan dyan sa banta ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. At para nga sa maging lagi ng panahon ngayong araw ng Lunes, maulap na kalangitan at meron pa rin tayong mga pag-ulan na mararanasan dito sa bahagi ng Bicol Region, Mimaropa, Calabarzon, maging sa bahagi din ng Aurora at Isabela, dulot po yan ng shear line. Ito pong mga pag-ulan nito ay magiging katamtaman hanggang sa mga malalakas pa rin po na pag-ulan na maaari magdulot ng pagbaha at pagguho ng lupa. So pag-iingat pa rin po para sa ating mga kababayan dyan. Samantala, makulimlim na panahon din yung mararanasan dito
dito sa bahagi ng Quirino, Nueva Ecija, Bulacan at dito sa Metro Manila. At meron pa rin po tayong mga tsansa ng mga kalat-kalat na pagulan, pagkidlat at pagkulog. So kapag po tayo ay lalabas, huwag pa rin natin kalilimutan yung mga pananggalang natin dito sa mga pag-ulan na ito. At dito naman sa bahagi ng Cordillera Administrative Region, maging sa nalalabing bahagi pa ng Cagayan Valley, ay magiging malamig din po yung panahon at yung maulap na kalangitan na may mga kasamang pag-ulan na dulot naman ng amihan. At sa nalalabing bahagi naman po ng Luzon ay magiging bahagyang maulap hanggang sa maulap yung ating kalangitan. Meron pa rin posibilidad ng mga isolated na mga may hinang pag-ulan or pag-ambon na dulot ng amihan. Agwat ng temperatura sa Metro Manila ay mula 24 to 29 degrees Celsius. Samantala dito naman sa bahagi ng Palawan, maging sa Western Visayas at Eastern Visayas ay magiging makulimlim din po yung panahon at meron pa rin tayong posibilidad ng mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkidlat at pagkulog na dulot ng shear line. Samantala dito naman sa Negros Island Region, Central Visayas at sa buong bahagi ng Mindanao ay magiging bahagyang maulap hanggang sa maulap yung ating kalangitan. Meron pa rin tayong posibilidad ng mga isolated o yung mga biglaang mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog, dulot yan ng mga localized thunderstorms. And during severe thunderstorms po, itong mga pag-ulan na ito ay posible pa rin maging katamtaman hanggang sa mga malalakas na pag-ulan na maaaring magdulot ng pagbaha at pagguho ng lupa. So pag-iingat pa rin po para sa ating mga kababayan. Agwat ang temperatura sa Cebu ay mula 25 to 31 degrees Celsius at sa Davao naman ay 25 to 32 degrees Celsius. At sa kasalukuyan po, wala na tayong nakataas na gale warning, ngunit iba yung pag-iingat pa rin para sa mga kababayan natin na maglalayag dito sa Mahilaga at silangang dagat baybayin ng Luzon kung saan magiging katamtaman hanggang sa maalon pa rin po yung lagay ng ating karagatan. Dito sa Metro Manila, ang araw ay sisikat mamayang 6:06 ng umaga at lulubog mamayang 5:25 ng hapon. Patuloy po tayong magantabay sa updates na ipapalabas ng Pag-asa at para sa mas kumpletong impormasyon, bisitahin ang aming website pag-asa.dosd.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Grace Castañeda, magandang umaga po. Yan ho mga kabalen, atin hong narinig ito hong weather update mula ho sa Pag-asa. At silipin naman ho natin itong ilang mga balita dito ho sa Facebook page ng CLTV 36 News. Ito, gaya ho ng aking binabanggit, congratulations! Ayan, talagang, opo, marami ang napuyat. Kasama na ho ang inyong lingkod sa mga tumutok dito hong Game 1 ng MPBL Finals kung saan ay nauna na, nakaisa na ho sa Best of 5 series. Oo, ito hong Pampanga Giant Lanterns sa score na 88 kontra ho sa 71 points ng Quezon Huskers. At syempre, gumawa ho best player of the game si Brandon Ramirez na umiskor ng 11 puntos, mga kabalen. At nakasungkit ho ng 11 rebound. Aba, maganda yung field goal percentage ni Brandon Ramirez, 5/6, no? Shooting from the field. Ayan ho, mga kabalen. At syempre, aabangan ho natin kung ano yung magiging bawi ng Quezon sa Game 2. Yan. Syempre, nagpakitang gilas din ho ang aking tokayo. Walang iba, reigning MVP Justin Baltasar. Ito ho mga kabalen, ang ilan sa mga larawan na kuha diyan ho sa kanilang naging laban. Oo, kaninang madaling araw, alas 11 ho ng gabi nagsimula, Philippine time, ito hong laban ng Pampanga Giant Lanterns kontra Quezon Husker. At naidlip lang ako sandali, nagising ako, nalingat ako, bandang mga alauna, may laro pa ho. Siyempre, tinutukan din ho natin yan.
Ayan ho mga kabalin. Umalagwa ng tuluyan at it feels like home court advantage pa ng Pampanga dahil marami rin ho yung mga supporter, mga pumapalakpak para ho sa ating kupunan. Ayan. Congratulations sa Pampanga Giant Lanterns for winning the Game 1. Dito pong best of 5 series ng MPBL National Finals. Silipin naman natin ang iba pang mga balita. Ito ho, nitong weekend din, ay binuksan ho sa siyudad ng San Fernando itong Matuwang Bale. Oo, isa hong art studio at coffee shop diyan ho sa may Heritage District ng San Fernando, Pampanga. Narito ho yung ilan sa mga larawan ng nasabing bagong pasyalan, bagong art studio at puntahan po ng ating mga kababayan diyan ho sa siyudad ng San Fernando. Ito po yung konsepto ng yung feeling of going back home. Yan ho yung konsepto ng Matuwang Bale Cafe and Art Studio, coffee shop po yan, na binuksan sa Consunji Street, Barangay Santo Rosario, siyudad ng San Fernando. At dyan ho, sa may bukod sa grand opening nitong November 30, nagkaroon din ng fashion show. Tampok ho yung pedayet clothing ng kabalang designer na si Philip Torres. At bukas ho yung Matuwang Bale Cafe and Art Studio, araw-araw, 7 a.m. hanggang 5:30 po ng hapon. Ito ho yung ilan sa mga makikitang items na naka-display dyan ho sa bagong cafe sa San Fernando. Nandyan din ho yung bake shop, mga kabalen. Ito hong SL, yung paborito ho ng mga tinapay. Oo. Ng SL Bake Shop, mabibili din ho dyan sa Matuwang Bale. At nandito ho ang ilan sa mga nakiisa sa pagbubukas ho ng nasabing, nandun si PAMCHAM President, at dating Vice Mayor Jimmy Lasatin, PAMCHAM President Terry Carlos, at ang ilan pa hong mga personahe dito po sa syudad. Nandiyan din ho si Philip Torres para ho doon sa kanyang fashion show. Kabalan, yan ho ang ilan sa mga larawan doon sa nasabing event. Ayan, at ako'y magpapaalam na 10:58 sa television. Ayan, sinesedyasan ako. Okay, sige, 10:58. Meron pa ho tayong 3 minuto para makapagbigay ho ng update. At marami ho sa mga binabantayan din nating balita ngayon. Ito hong yung Giant Lantern Festival. Katatapos lamang nung press conference. Mamaya ipapalabas kong muli pag nagpapaalam lang tayo sa telebisyon. At syempre ito pong may ocular din po yung executive committee dyan sa Robinson Star Mills kung saan ho gaganapin yung Giant Lantern Festival.
At kanina, gaya nga ho ng aking nabanggit, napanood ho ninyo yung press conference at yung ilan ho doon sa mga presentasyon ng mga plano at ano na ba yung inabot ng paghahanda nga dito pong Executive Committee ng Giant Lantern Festival sa November. Di pa ako makamove on sa November. Sa December, ano na ho yan? 14, araw ho ng Sabado, yung Giant Lantern Festival ng siyudad ng San Fernando. At kabilang din ho sa mga balita na aming ihahatid po sa inyo, etong Town Hall Forum po ng NCCA. Ito, sa darating po na December 6 ito, magkakaroon ng isang Town Hall Forum yung National Commission for Culture and the Arts dyan po sa may Tabnuan, Mabalacat Cultural Center, yung pong dating munisipyo ng Mabalacat City sa darating na December 6. At pagdating ng same time po, same date, December 6 din, 6:30 p.m. naman, ay paiilawan na ho yung mga dekorasyon dyan sa Mabalacat City Hall. Sa December 6 din ho yan, mga kabalen, Ako po ay magpapaalam na sa telebisyon pero tuloy-tuloy ho ang ating streaming ng ilan pang mga balita. Tutok lamang sa CLTV 36 para po sa latest update at iba pang mga impormasyon na dapat ho ninyong malaman at mga impormasyon na mayroong paggagamitan. Muli po ako inyong lingkod, Justin Dizon. Maraming salamat po. Balikan ho natin itong naging press conference kani-kanina lamang dito po sa siyudad ng San Fernando kaugnay ng Giant Lantern Festival. But first of all, through the years, the city has built a solid reputation as a home of the best artisans and the finest lanterns. And the most awaited, biggest, brightest, and most colorful Christmas event in the Philippines, the Giant Lantern Festival, slated on December 14, 2024. But first of all, let me acknowledge the presence of our media friends from CLTV 36, Sunstar Pampanga, GNN TV 44, Central Luzon Business Week, RW 95.1 FM, and our very own CIO. Joining us sa panel are the following. Of course, our very dear Mayor, Ingay Katang Masipag, Maganakat, Malagong Mayor, Vilma Valle Kaluwag. Palakpakan tayo po. Together with the chairperson of the GNDEC 2024 Executive Committee, Engineer Alvin Y. Mendoza. At syempre po ang kayang co-chairpersons, Architect Jenny Kanda and Ms. Nanita Garcia. And of course, our City Tourism and Investment Promotion Officer, Ms. Ching Pangilinan. And po, so kay Katamungan, welcome po. So to formally welcome us, we are pleased to have our very hard-working chairperson of this year's Giant Lantern Festival Executive Committee, Engineer Alvin Y. Mendoza. Palakpakan tayo po. Kayang short message. Good morning, everyone. Good afternoon po. Anyway, malapit na po yung Giant Lantern Festival.
For me, it's only 10 days. Bakit po? Dahil beginning December 12, we will start preparing the ingress of our child lanterns. And our venue is facility Nakaltamo prepared in this two venue. Uh, natin since July, nag-prepare na tayo. Lahat naman ready na. Meaning lahat ng person po ng bawat committee. How this year. Maraming salamat po sa inyo. Sabi ko nga, you always give your time, resources, and dedication sa dahil number to serve the community. Dahil number malutamo sa our culture and tradition. Kaya let us keep our tradition na maging masenso pa kay karatang pa po Giant Lantern Festival. Ako salamat. So, digdamihan po yung kay katamong chairperson. Siyempre, dapat damdaman tayo rin po yung kay katamong Mayor Vilma Valle Caluwag for the short message. Hello po mga friendship, people of the Philippines, people of Hello po, dakal pong salamat. Siyempre po, munang din Karen Rotarian na laging nagsipini, Mamang Tabe, susuporta, Gab Pro Bono, Alano Masweldo, mga baldugan mo talagang kaluguran niya kung San Fernando. At siyempre po, Rene pong Makiabe at Kayabe King Committee. Halupad na po rin mga lagong dalagang at suketa. O, Rene ne. Pota po kanya na ako, akit na ako naman, makatis na ako naman po kanyang dok, ne. Talagang, ababanaag din naman po karelang doon niya, appeal ka, ne. Dakal pong salamat kayo, mga friendship, ne po, kay mag-involve po Kenny at Neni. Dati ako man balong malalyari kay San Fernando, kay pang-mayor tamo, in-involve na kayo, Neni, mami-mesmerize kayo na, ay, makayan pala yung malalyari San Fernando. Welcome to the teleserye of San Fernando. Ali, kasi po nandin, bala ko po at kayo. Ako po at kayo, magsalita ko po ka rin, maka-live ya. Maka-live ya po, itang kaya katamong flag ceremony niya, yung magsalita ko. At karin po kasi, I think po kasi importante yung pisasabihan kay Ciudad San Fernando na involved ya rin bala mumiyabi at kay cast at Engineer Alex Pachu. Uli kitang panahon pong ito, ilang miti ordinansa. Panahon na pong tatang Oka regarding ketang Paskuhan. So, albenyo niya mo po itang live, ne? Kasi po, their words against my words. Ninong panwalan da rin Fernandino. Anya malbela po talagang teleserye. Ren Fernandino. Anya albenye po. Anya ako, magsalita ko po kay flag ceremony, pakanita po ma-confuse din tao. Sabi ko pin po, kareng Rotarian, no, tela mag-conduct debate or pisasabyan. Bakit taminsanan? Bakit taminsanan? Para po ma-mislead din tao at balo da, nung ninong sasabing totoo, po, nung ninong sasabing kalaraman. Ne po, ang kagilangan akong rapat tula po. Uli pong, siyempre, perfecto yung pamanungkulan. Perfecto yung pamanungkulan ng importante nung ating kamalyan, itulid yung kamalyan, kumpunyan yung kamalyan, sabyan at aminan nung nanoy pa magkamali. Ne po, anyangin po, uling December na, December 2 na. Thank you so much. Thank you so much, Engineer Alvin Mendoza, na talaga naman ever since nalilulok po Kenny, same faces, lagi na kayo pong akakit. Talagang from the bottom of my heart po. Thank you so much. Kasi makilahu kayo po, ababalo yung pisasabihan kay Ciudad San Fernando, at
kapamilatan niyo po magkaroon tamong check and balance in a way ket city uli siyempre po makikal ka rin ito kami anya eke po gawang magsurang pikarinye in administration tamo anya advance Merry Christmas and a Happy New Year po kaya katamo and looking forward na maging matagumpay po inin kaya katamong GLF niya po kalupad na rin dating malalyaring GLF tamo na very successful. So, rin able, kailangan engineer, rin able, kailangan tanang mag-donate kay Santa Clara, uling effective yay ka kasi kalaban tamo, uling uran. At impong pakapanabilin tamo, and I know gagawan nyo, impong security na nimbalang metong kaya katamo, iya po, karin tamo po mag-focus, uling kanya-kanya tamo pong taske. Uling rin kaya katamong giant lantern maker, in task na, i-present na lang masalit, kare lang mga santing aparol. And soon, mag-lighting tamo naman po kay United States of America. So, api na po ini, ma-realize na po kanyan din, ganaganang gagawan tamo kay Siyudad San Fernando, metong yamo po in Giant Lantern Festival, kareng pagtuunan tamong pansin. And once again, thank you all po, kareng pong volunteers, dakal po salamat Rotarian, ko po sasawa, bagkus dagdagan tala pa po, rin mag-involve other group, kaya pong San Fernando, bakanta po, balo at mapalaganap niya po in pamagusbungan ng Siyudad San Fernando. So asahan niyo po mga darling, mga friendship, hanggang po akong mayoryo, ali kayo mi pa friends. Ay, ali kayo mi paboren. Uling, Fernandino ka, kayabe ka. Dakal pong salamat at mayat a oras. Kaya kayo mi. Thank you po, Mayora. Thank you kayong message. So today we are celebrating the partnership between, of course, without these people, PLDT, Smart PLDT Home, and the Giant Lantern Festival, supporting the tradition, culture, and community together. So we light up 2024. So at this point of time, we will be having the signing of the Memorandum of Agreement between the Giant Lantern Festival 2024 Executive Committee and the Smart Communications Incorporated. So my pleasure to present you Mr. Gilbert Dino Blejas, the Area Development Manager, Mr. John Paul Enriquez, the Customer Development Manager, Mr. Danilo Doy Gonzalez, the Channel Management Senior Manager, and of course, Mr. Joker Contawe, Senior Channel Management Officer. Palakpakan tala po rin kay katabong kaluguran from Smart. So, nung alalo po, Denny, katabong magsundo talaga for Giant Lantern Festival. So meet our executive committees and our mayor. For the opportunity, together with Smart, so 2024 is indeed a special year as this year marks the 116th year celebration of the Giant Lantern making. We also celebrate the unending support of Smart Communications Incorporated, who has been our partners to the city's events. So thank you so much, Smart. Sana po magtuloy-tuloy kay katamong partnership. Sige po, sir. Have a seat po. So, ngayon po kasalukuyan tayo pong kakakit ng MOA signing for Giant Lantern Festival 2024.
once more, photo opportunity with Smart PLDT Home and the Giant Lantern Executive Committee 2024. Pasibayo po dakal pong salamat, Smart PLDT Home, king kayong suporta king Giant Lantern Festival 2024. Pasibayo po palakpakan tala po yung kay katamong sponsor. Thank you po. So we shall now be proceeding with the press conference proper. The floor is now open for questions. Okay po, so kahit na po. So we're now open for the press conference po. So from the Central Luzon Business Week. A question, particularly for the mayor, or pwede rin si Ching magdagdag. Ma'am, pangatlo na po itong Giant Lantern. What improvements have you done to make it more successful and more beautiful the past few years? Kailangan pa bang sagutin yan? Nakikita naman po natin, di ba? Pero syempre, every year merong nag-i-improve. Like ngayon, this time ang ginagamit po natin is LED na, LED lights na. So, yun ang improve. So, yun. Every year naman po nakikita nyo, pabongga ng pabongga kasi walang gustong magpatalo sa mga chairperson ng Giant Lantern Festival. So, every year nag-i-innovate tayo. Like, right now, ang ginamit natin is LED lights na, hindi na yung dati na mataas yung konsumo sa kuryente. Kasi naman, energy, na tayo ngayon? Ano ngayon? Energy saver na tayo. Ano ba yun? Eco-friendly. Tama ba yan? Kasi syempre, papunta na tayo sa, kasi nga, napopollute na talaga ang buong mundo or ng buong Pilipinas, no? Kaya nag-i-innovate tayo ngayon at sumusunod tayo sa mga patakaran na unti-unti natatanggap na ng mga tao. Like yung solar natin, soon sana lahat ng tao makapag-solar na lahat sila. At meron naman tayong natisod na no cash out, no? You might be interested to enroll. Kasi doon na po tayo talaga papunta. So, kailangan magtulong-tulong po tayo sa pag-save ng kalikasan natin. All right? Kay Chairperson, Engineer. Pag sinabi po nating ready right now, gaano ka-ready na po yung GLF as of As of today po, unahin natin, siyempre ang mga Giant Lantern natin, meron na pong tapos. From 75 to 100%, meron na pong ready. Then sa venue naman po, sa Robinson Star Mill, nakapag-clearing na po tayo sa platform ng mga parol. And by December 12, may mga ingress na po tayo, mga steel barriers. At then, ang mga judges po natin, ready na rin sila. Na-inform na sila by December 14. Yung iba po, manggagaling sa malalayong lugar, meron na po tayo nakareding hotel para sa kanila. And then, sa sponsorship committee po, yan, until now, siyempre nagpa-follow up tayo. Like yung Smart, nandito po, baka madagdagan ng sponsor niya.
Di po ba? Mm. Sa souvenir program naman po, chair ni Architect Janine. Kung nakita nyo po kanina, ayan po, ang ganda po ng design. Nandyan din yung designer po, yung nanalo. Nagkaroon po tayo ng contest dyan. Kaya yun po yung napili. Si Miss May Christine. No po? And then sa security po, under kay Sir Raymond Del Rosario at saka kay Sir Louis Clemente. Lahat po yan na ready na kami. Kaya meaning by December 13, nandyan si Sir Jody na ready na para magkaroon ng dry run. Yan po, para matry natin. Ang siyempre, dinadasal natin kahit lahat ready na by December 14 or mula today na hindi na muna uulan. Yan po ang idinadasal natin. Opo. Opo, yun po. Salamat po. Thank you so much, Engineer Albi. So from CLTV 36, Lizard Morton po from CLTV 36. We heard po na there is a different way of judging the lanterns po this year para po ma-break yung tie, something like that. Pwede niyo po ba kami i-update po doon? Yung pagja-judge po ng mga lantern, is it different this year po? Para po ma-break yung tie. Same criteria po. Para nung last committee po, para meron po tayong gagawin para po ma-break yung tie, something like that. Ms. Singh? In cases of ties kasi, which is not that, well, it doesn't happen that frequently, no? In cases of ties, the board of judges will have to deliberate among themselves because at the onset, they nominate a chairman of the board of judges, the chairperson for the board of judges, as with other competitions, and they will have to deliberate among themselves. But because we are using ranking, no, to ensure na nalilesen yung subjectivity. Ibig sabihin, more or less, we try to be as objective as possible. So we use the rank scores in coming up with the different scores of the judges, no, for the tabulation committee. So there's really nothing much different. It's just that in the criteria, parang in-expand lang natin yung sa round 2 and 3 para nare-reflect yung scores ng judges for the color combination and the other criteria for the second and third round. Ganun. So it was just itemized. Last thing po for me, meron po bang passes na ibibigay po for the general public? Kahit sino po pwede silang pumasok. Actually po, ang mga spectators natin, combination of standing area only and seated. Meaning, mayroon po tayong mga guests. Siyempre, guest natin, kailangan sila may reserve seat. Pero po, lahat ng may guest na ini-invite namin, nakasulat po ang mga names nila dyan. Tapos magbibigay kami ng, hindi po ticket, wala pong ticket. Magbibigay kami ng marang wristband. Para pag nakasuot yon, meaning invited po siya doon sa may reserve seat. As it started with Mayor Vilma's term, tinanggal na po kasi natin yung mga passes kasi it's really free to the public naman ever since. It's just that hindi natin ma-avoid na minsan meron bisita ang city government na kailangan natin na paghandaan din. No, yung mga, pero it's open to the public yung event. Yan. So, yan. Tapos mayroon naka-allocate seats for the seniors and the PWDs po. Actually, is more than 10,000. Pero yung mga seated po, nasa 2,000 seats. Except the PWDs. okay. So from GNN TV 44, Yes po, we have already confirmed yung mga judges natin for the competition, but
we're not just divulging their names, pero merong mga ambassadors, well-known artists, no? And at the same time, I think we're expecting the DOT Secretary baka po pumunta as part of the Philippine Experience Caravan na ino-organize ng Department of Tourism Region 3. So, we're prepared to welcome our guest in the Giant Lantern Festival. This year po, wala pong limit ang mga number of bulbs. Pero may limit tayo sa total capacity sa wattage po ng isang parol. Ngayon po, inopen po natin yung LED bulbs, flexi lights, mga gimmicks na limited pa rin sa gimmicks pero yung about lantern pa rin, about Christmas pa rin. Kaya po mas expect po natin na mas magaganda po ang mga giant lantern natin this year. From RW 95.1 FM. RW. Prizes po na matatanggap po ng mga winners. Ngayon po, 10 participating barangays pa rin. And then, ang pagkaiba po last year sa mga prizes, nagkaroon po tayo ng third meaning champion, first runner-up, second runner-up, and third runner-up. 4 po ang winners natin this year. First prize is 300,000. Second prize is 200. And then 100 and then 50,000 po. Ayun. So from Newsline 1, Newsline 103.1 FM. Paano nyo address yung, good morning po, paano nyo po address yung traffic papasok ng venue? Kasi normally every Christmas season, so kapag may activity sa both malls, yung SM tsaka Robinsons, super heavy po yung traffic. Sige po. Thank you. Thank you very much. Thank you so much, Mayor. Palakpakan tayo po yung Mayor Tamo. So yung question, sir, it's about... Okay. Hindi, umalis kasi kala ko hindi ko nasasagutin. Anyway, yung traffic flow po, same pa rin sa Robinsons Mall. Kung ano yung dating traffic flow po, ganyan pa rin ang Robinsons Mall. Outside naman, syempre, nandyan po yung PNP, nandyan na si Posco, imamanage po nila lahat yan. Compared last year po, maganda naman ang naging traffic flow natin within San Fernando. Wala pong mga rerouting, pero bukas pa rin yung sa may East Gate San Jose. Pwede pa rin po yun. Wala pong pagbabago, kumbaga imamanage lang nila na malesen talaga. Yes, bukas po yun. Actually, 4 p.m. po kasi mayroon tayong reception area para i-welcome po natin ang mga distinguished panel of judges natin at mga ibang bisita po. Ayun po. So to cut you for a while, please allow me to acknowledge the presence of Ms. Christine Garcia, the winner of GLF 2024 Coffee Table Book Cover. So palakpakan tayo po. Please proceed po, Kenny. So if you have questions for her about the art cover that she made for GLF, she's open to answer. So tapong akitsuking gulot apin po itang gawa ng artwork for our this year's coffee table book.
So any questions po? Any more questions to address? Well, whenever I come up with concepts, no, generally, usually nagko-come up siya before I sleep, no. And in conceptualizing my design, I try to recall everything that I knew from what I know about the Giant Language Festival. Because when I was in elementary and high school, I used to join Kasalo or Kasaysayang local competitions. I think it was organized by the tourism officer of the city of San Fernando, Pampanga back then. And I tried to recall everything about its history, yung what materials they use when making these lanterns, and what what family started these tradition, how it passed down throughout the years, and how it was used no nung normal pa yung size ng lantern. And then I started focusing on the term the giant lantern. So yung giant lantern, I tried to emphasize it through my drawing. No, lalakihan ko yung lantern and make it about the people. So nilitan ko yung people and then nilakyan ko yung parol. Since the giant lantern is our one town, one product in City of San Fernando. Ayun po. So may questions pa po ba about GLF? So anything else to be addressed? So if there are no more questions from our media friends, we would like to thank you once again for being with us. So, but before we take parted ways, may I request everyone for the picture taking Execom. Po. Ayan po. So, Execom po. So, after Execom po. So, once again, dakal-dakal pong salamat, GLF Executive Committee, Working Committee, Secretariat, Giant Lantern Makers, participating barangays and captains. And syempre, thank you katang sponsors, especially the Smart and PLDT Home, past GLFFI members, and the current GLFFI members also. Dakal-dakal pong salamat.